In this video, I will be explaining to you some of the most fundamental na topics sa trigonometry. Ito yung mga topics na kadalasay hindi na ma-master ng mga estudyante, kaya pagdating sa higher level ay nahihirapan sila or nag-struggle sila to solve some problems involving trigonometry. So, you see here the outline of our lesson at isa-isa nating pag-uusapan ng mga yan. So, since trigonometry has something to do with the study of angles, then first, dapat malinaw sa iyo kung paano nga ba nabubuo ang isang angle. So, iba yung pag-define natin ng angle sa geometry sa way na i-define natin ang angle sa trigonometry. So, sa trigonometry, nabubuo ang angle gamit ang isang ray. At ang ray na ito ay merong initial na position. Ngayon, itong initial na position ng angle na ito, ng ray na ito, ay tatawagin nating initial side ng angle. As this side or angle or ray rotates, meron tayong another position niya. At tatawagin natin yung position niya na yun as the terminal side of the angle. So may isang ray na magro-rotate, tapos kukunin natin yung kanyang initial at yung kanyang terminal side. Then, mabubuo natin yung angle. There are two ways kung paano pwedeng mag-rotate itong ray na ito. Pwedeng counterclockwise, pwede rin namang clockwise. Pag counterclockwise, yung angle natin ay ililabel natin na positive. Pag naman clockwise, ililabel natin siya as negative. Positive if counterclockwise, negative if clockwise. The next idea na dapat ay klaro sa isang estudyanteng nag-aaral ng trig ay yung angle in standard position. Meron tatlong kondisyon na dapat masatisfy ng isang angle para masabing siya ay nasa standard position. The first condition is dapat nakadraw siya sa XY plane or sa Cartesian plane, kagaya ng angle na ito. Nakita naman natin na siya ay nasa XY plane. Pangalawa, dapat yung vertex ng angle ay nasa origin. Satisfied? And then yung pangatlo, dapat yung initial side ng angle ay nasa positive x-axis. So, maybe nagtataka ka. Nagtataka tayo kung bakit kailangan na ang angle ay nasa standard position sa trigonometry. So, bakit nga ba? Kaya kailangan meron tayong konsepto ng standard position ay para magkaroon tayo ng iisang picture ng angle. Halimbawa, pag sinabi kong 30 degrees, ano ba dapat ang nasa picture nating lahat bilang mga nag-aaral ng trig? So, pag sinabing 30 degrees, maaaring ang ilan sa atin nasa isip ay ganito ang kanyang itsura, which is tama naman. Or maybe ang ilan sa atin, ganito ang naiisip na itsura ng 30 degrees na angle. And tama rin naman ito. For others, maybe naka-side.
So, kung walang standard position, this is the point. Iba't iba yung picture natin nung 30 degrees. But, if meron tayong standard na position, then meron ding standard na itsura yung 30 degrees natin. So, dapat iisa yung picture ng 30 degrees sa mga isip natin. So, dapat yung ating, sabi ang ating angle dapat nasa XY plane. So, nag-draw tayo ng XY plane. Then, dapat yung vertex ng angle ay ilalagay natin sa origin. And then, dapat yung ating initial side ay nasa positive x axis. And then, doon natin bubuuin si 30 degrees by rotating this side and then titigil tayo pag alam natin na yung angle ay already 30 degrees yung magnitude. So that's how we should all see 30 degrees when we talk about 30 degrees as an angle in standard position. Okay? Alright. So the next thing na dapat ay alam natin are the measures or units of measure pag ang ating quantity ay angles. So, meron tayong ilan? Meron tayong pag-uusapan na 4. The first one, 5. The first one is a revolution. Ano nga ba ang isang revolution? Ang isang revolution, sa madaling sabi, ay isang buong ikot. At yun ay katumbas ng 360 degrees. Now, ang isang degree naman ay nahahati sa 60 minuto, 60 minutes. While ang isang minute ay nahahati naman sa 60 seconds. So, parang sa oras, no? Para siyang sa oras. Ang symbol natin for degrees ay itong bilog. For minutes, apostrophe. For seconds, parang double apostrophe. So, halimbawa, hinihingi sa atin na i-express si 32.68 degrees in degrees, minutes, and seconds. So, paano ba natin gagawin yon? Una, isasantabi natin yung part na buo na. Dahil yan ay nasa degrees. At ilalagay na rin natin yan sa degrees. Ngayon, yung hindi buo, yung decimal na part, yun ang ating i-convert sa minutes. So, ano nga ba ang 0.68 degree sa minute? Sabi natin, ang isang degree ay 60 minutes. At dahil hindi ito buong isang degree, then hindi rin ito magiging katumbas ng 60 minutes. So, ilan kaya? So, ang gagawin natin is i-multiply natin si 0.68 degrees sa 60 minutes. Dahil katumbas ng 60 minutes na yan ay 1 degree. So, meron tayong degree sa taas, meron din tayong degree sa baba, makakancel yung degrees. So, ang sagot natin later ay in minutes. So, 60 times, 0.68 times 60, that is 40.8 minutes. Ngayon, itong buong part, itong whole na part, kukunin natin yan at ilalagay natin, itatabi na natin kay 32 degrees. And nilabel natin yan, i-mark natin yan with the unit ng minute. Finally, kukunin ulit natin yung naiwan na decimal na part. Yung 0.8 na minute
i-convert naman natin yan sa seconds. So, ilang seconds kaya ito? So, kagaya ng ginawa natin kanina, i-multiply natin siya sa 60 seconds. Again, dahil ito ay hindi isang buong minute, then hindi rin natin ina-expect na 60 seconds ito, kundi mas mababa. At ilang seconds na kaya? So, ang 60 seconds ay katumbas ng isang minute. May minute tayo sa taas, kaya maka-cancel. Meron din sa baba, cancel. At ito ay 48 seconds. Ngayon, wala na tayong butal. So, ang 32.68 degrees ay pwede nating express as 32 degrees, 40 minutes, and 48 seconds. Another unit naman ng angle ay this radian measure. So, tinabi ko siya dahil gusto kong explain sa inyo kung ano nga bang ibig sabihin ng isang radian. So, ang isang radian, ganito kasi yan. Sabihin natin na ito ay isang circle na ang radius ay 1 unit. Ang radius ng circle na to ay 1 unit. Tapos, parorotatein natin itong side na ito. Tapos, titigil lang tayo. So, magro-rotate ito. Titigil lang tayo sa point na alam natin na itong arc na ito ay ang haba na rin niya ay 1 unit. So, ang haba na rin nitong arc na ito ay 1 unit. So, titigil tayo kapag alam na natin na ang haba nitong arc na to ay 1 unit. So, pag tumigil tayo, meron tayong nabuong angle. Itong angle ngayon na natapatan nitong arc na ang haba ay 1 unit, kagaya ng radius ng circle na to, yan yung tinatawag natin na isang radian. 1 radian. Okay? So, ilang radians kaya itong buong ito? Ang isang revolution. Okay. Sabi natin, ang radius ng circle ay 1 unit. So, ano kaya ang kanyang circumference? Dahil yung circumference niya, yun ay tumutukoy sa haba ng buong arc na ito. Pag inunat yung bilog. So, ganun kahaba itong bilog na ito. So, since ang radius natin ay 1 at alam natin ang circumference ng circle ay 2 pi radius, then, mako-compute natin na ang circumference nitong buong bilog na to ay 2 pi. 2 pi units. So, sa madaling sabi, ang isang buong revolution ay binubuo ng 2 pi na radians. So, pag tinuloy-tuloy natin ito, hanggang sa makover natin yung buong bilog, yung mabubuo natin na angle ay 2 pi radians. Eh, di ba kung babalikan natin, ang isang buong revolution, 360 degrees. At ang napag-alaman naman natin dito, ang isang revolution, 2 pi radians. So, pwede nating sabihin na ang 360 degrees na angle equal sa 2 pi radians. Dahil pareho lang silang equal sa isang revolution.
Okay? Ngayon, out of this equation, pwede nating makuha kung ilang radians meron ng isang degree or ilang degrees meron ng isang radian. Sabi natin, ang 360 na degrees ay equal sa 2 pi na rad. So, para makuha natin kung ilang rad meron sa isang degree, we divide both sides by 360. So, yung left side ng equation natin, that's 1 degree, and it is equal to, so, i-divide natin ang taas by 2, makakancel si 2. I-divide natin ang taas by 2, magiging 180. So, 1 degree is equal to pi over 180 rad. Ang isang degree equals sa pi over 180 rad. What if radians naman yung hahanapin natin? So, ang 2 pi na rad equals sa 360 na deg. Gaya ng ginawa natin kanina, divide natin both sides by 2 pi. Para makuha natin sa left-hand side is 1 rad. At ang isang rad ay equal sa, divide natin si taas by 2, magiging 180. I-divide natin ito by 2, makakancel si 2. Ang isang rad ay actually equal sa 180 pi degree. So, kung napapansin niyo, inverses nila ang isa't isa. Ngayon, yung mga yan ay gagamitin na natin as conversion factors. So, halimbawa, hinihingi sa atin na i-convert ang isang angle in degree measure to rad measure. So, paano natin gagawin yon? Kung ang isang degree ay pi over 180 rad, ilan kaya ang 120 degrees sa rad? So, ang gagawin natin is imumultiply natin yung given by the conversion factor. So, pag degree to rad, ito ang ating gagamitin. This is pi over 180. And then, what we will get is 120 pi over 180. At kapag yan ay sinimplify natin, i-divide natin si taas by 60. So, 120 divided by 60, magiging 2. 180 divided by 60, magiging 3. So, 120 degrees is equal to 2 pi over 3. What if we do the other way around? What if we convert a degree measure, a radian measure, to degree measure? So, what we will do here is, we will multiply 3 pi over 2 by 180 over pi. So, we have pi sa denominator, pi sa numerator, cancel, cancel. Then, we will have 3 times 180, that is 540, over 2 times 1, 2. And 540 divided by 2 is 270. So, 3 pi over 2 rad is equal to 270 degrees. Finally, we convert 225 degrees to rad. So, 225 times pi over 180. We get 225 pi over 180. May common factor ba ang 225 at 180? Meron. At ang pinakamalaking common factor nila ay 45. So, ilang 45 meron ng 225? 5. Ilang 45 meron ng 180? 4. Finally,
225 degrees is equal to 5 pi over 4. The next thing na dapat nating malaman ay yung konsepto ng coterminal angles. Kailan ba natin sinasabi na coterminal ang dalawang angles? They are coterminal if they share the same terminal side. Halimbawa, the angle 45 degrees and 405 degrees. Pareho sila ng terminal side, this side. At dahil pareho sila ng terminal side, then sinasabi natin co-terminal sila. Ganon din, si negative 315, ang kanyang terminal side ay this side. Kaya, co-terminal sina negative 315, sina 45, at sina 405. At marami pang angles ang co-terminal sa kanila. At paano natin malalaman yung mga yon? Simple lang. We add or subtract 360 degrees. So, para tayong iikot, magre-revolve, bubuo, para tayong mag-1 revolution, 2 revolutions, hanggat gusto natin. So, in other words, coterminal angles differ by multiples of 360. So, pwedeng plus 360, plus 720, plus 1080. Pwede rin namang minus 360, minus 720, minus 180, and so on. O, kagaya nito. Find the smallest positive angle coterminal with negative 405. So, para makuha natin yung smallest positive angle na coterminal with negative 405, syempre ang gagawin natin, mag-a-add tayo ng 360 hanggang sa makuha natin yung first na coterminal angle sa kanya na positive. Let's do that. So, si negative 405, 405, pag nag-add tayo ng 360, yung angle natin, stop pa rin tayo sa isang negative na angle. So, tutuloy pa rin tayo, mag-add ulit tayo ng 360 degrees, and then, makukuha na natin yung sagot. So, the smallest positive angle coterminal with negative 405 is 315 degrees. Next naman is the arc length. Pag sinabi nating arc length, ito yung the length of an arc intercepted by a central angle with measure theta radians. It is given by S equals R times theta. So, yung haba daw nung arc na na-intercept ng isang central angle, say, this is our circle. Tapos, meron tayo dyang central angle na, let's say, theta in radians. Then, makukuha daw natin yung haba nitong arc na to, this blue arc, makukuha daw natin yung haba nito, this is S, by multiplying yung radius ng circle, this length. Pag daw minultiply natin itong radius, tsaka itong theta given in radians, then makukuha daw natin yung haba nitong arc na ito. Halimbawa, find the length of an arc of a circle with radius 12 cm which subtends a central angle of 60 degrees. So, itong term na subtends, it's like natapatan. Natapatan, parang ganon. So, sabi natin, we want the theta to be in radians. So, what we'll do first is convert it sa radians. Okay? So, we convert 60 degrees to radian. So, ang gagawin natin, we will multiply 60 degrees by the conversion factor
pi over 180. And then, we will get 60 pi over 180. And ang greatest common factor nilang dalawa is 60. So, we divide the numerator by 60, we get 1. We divide the denominator by 60, we get 3. So 60 degrees is equal to pi over 3 radians. Now, to solve for the length, the required length, we will multiply the radius 12 cm by pi over 3. And this is actually 4 pi centimeter. So, ganyan yung haba ng arc na ito. So, meron din tayong ibang paraan. Kasi parang kung iisipin natin, this angle is 60 degrees and it is 1/6 of a revolution. So, 1/6 ng isang buong revolution yung ating central angle. So, parang para din nating sinasabi na yung haba o yung length nung arc is 1/6 of the circumference ng circle. Eh, ano kaya ang kanyang circumference? Diba it is equal to 2 pi tapos r, the radius is 12. And pag sinimplify natin ito, this is the same as 4 pi centimeter. So, yun, another way yun para ma-solve natin yung length of the arc.